Bali, thank you dun sa mga nag-subscribe. Yun lang nga tayo nagmamahal sa akin. Maraming salamat dun sa mga nag-subscribe sa akin. Sana panoorin nyo yung mga video na i-upload namin soon. Salamat lalo sa mga buddy ko, mga babes. Yan, mga kababata ko sa Cavite, lahat ng kakilala ko, mga tropa, lahat na nag-subscribe. Kahit konti lang kayo, salamat. Awkward pala po.